Mula sa palasyo, Straight from the palace. two of the most trusted DDS voices have joined forces. Para ihatid sa inyo ang mga kwento sa likod ng balita. Unhampered, unadulterated, exclusive, behind the scene. Exclusive behind the scenes. Programang para sa masa. Ang DDS Podcast. Magandang araw mga ka-DDS at welcome po sa ating paboritong Sunday tele-radio program ng Masang Pilipino, ang Digong Diaries Special Podcast. Tayo po ay napapanood ngayon sa Presidential Communications Facebook at naririnig sa Radio Pilipinas 1, 738 AM station. Bago po natin simulan ng tampok na usapan sa edisyong ito, syempre, magbibigay daan muna tayo sa ating mahal na Pangulo. Atin pong balikan ang mga pinagkaabalahan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte nitong mga nakalipas na araw. Ito po ang Duterte on Duty. Ito ang Duterte on Duty, ulat sa ginagawa ng Presidente. September 8, Biyernes, nakisaya si Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa selebrasyon ng 17th founding anniversary ng Digos City sa Davao del Sur. September 9, Sabado, dumalo ang Pangulo sa closing ceremony ng 26 Mindanao Business Conference sa Cagayan de Oro City. Binigyang diin niya na seryoso siya sa pagpuksa sa katiwalian sa gobyerno. There will be no corruption. And everybody has to follow, including Mindanao. Binisita ng Pangulo ang mga sugatang sundalo sa Cagayan de Oro. Ginawaran ng 76 na sundalo ng Kampilan Medal at binigyan din ng cash assistance. September 11, Lunes, muling pumunta ang Pangulo sa Marawi upang tignan ang sitwasyon ng mga sundalong nakikipagbakbakan laban sa Maute. Pinuntahan ng Pangulo ang Mapandi Bridge at Grand Mosque, saka nagtungo sa Battleground Command Post upang kausapin at pataasin ang moral ng mga nakikipaglabang sundalo. Let me salute you. Ako'y masalute. Daghang salamat sa inyong serbisyo sa atong nasod. Thank you. September 12, Martes, kinilala ng Pangulo ang kabayanihan ng dalawang sundalong nasawi sa pakikipagbakbakan sa Maute na sina Captain Romel Sandoval at Private First Class Sherwin Marco Canapi. Ginawaran ng Pangulo ang Kalasag Medal. Nagbigay din siya ng tulong pinansyal sa pamilya ng mga napatay na sundalo. September 13, Miyerkules, tinanggap ni Pangulong Duterte sa Malacanang ang mga bagong talagang ambassador mula sa Belgium, Italy, Mexico, Nigeria, at United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. Binati ng Pangulo ang mga atletang Pinoy na lumaban sa 29th Southeast Asian Games sa Malaysia. Pinangunahan niya ang awarding ceremony at binigyan ng presidential citations at cash incentives ang mga atletang nag-uwi ng medalya. Pinarangalan ng Gawad Mabini ang 6 na opisyal ng Department of Foreign Affairs dahil sa kanilang dedikasyon at mahusay na pagtataguyod ng independent foreign policies ng bansa. Ito ang Duterte on Duty. Abangan sa susunod na linggo ang mga gagawin ng Pangulo. Nakita naman po natin mga ka-DDS na hindi nagpapahinga si Tatay Digong at pagdating sa kasipagan ay hindi po tayo madidismaya. Mahalaga pong malaman ng lahat ng Pilipino sa buong mundo ang mga aktibidad ng ating Pangulo para makita ninyo ang kanyang pagtatrabaho araw-araw. Kaya nga naririyan ang ating Duterte on Duty segment. Dito lang yan sa ating DDS Podcast. Ngayon po, ating ihahandog sa inyo ang isang personalidad na hindi na bago sa mga Pilipino. Kilala siyang advocate for true justice. Siya ay walang iba kundi si Attorney Trixie Cruz-Angeles. Sasamahan niya tayo ngayon para pag-usapan ang proseso na dinadaanan ng mga ahensya ng gobyerno bago sila mabigyan ng pondo. Kaya let's all welcome Attorney Trixie. Hi, kumusta? Good morning. Ay, nako. Masaya yung mga pangyayari ngayon, ano? Masayang-masaya po. Attorney Trixie,
Ayan, paki-invite mo ng lahat na bisitahin yung inyong blog sa Facebook na napaka-educational. May FB page po kami, ang title Luminous by Trixie Cruz-Angeles. Actually, medyo weird yung title, no? Kasi nag-start yan, literary blog siya. Actually, inumpisahan namin yon para mag-discuss ng sining, kultura, yung aso ko. Tapos nag-segue siya dahil nagkaroon nga ng eleksyon, nagkaroon tayo ng maiinit na diskusyon sa Facebook ukol dito sa dun sa bagong presidency ng ating mahal na Pangulo. So maraming mga issues na hiniwalay ko siya dun sa original na Facebook account ko. So naging dun ko minove yung political discussions dun sa dapat literary page ko. So after that, nasanay na yung mga tao. So paki-follow na lang po. Ang title po ng Facebook page ay Luminous or by Trixie Cruz-Angeles. Luminous. Luminous. Yes. By Trixie Cruz-Angeles. Yes, thank you. Ayan po, attorney, alam niyo naman ang mainit na usapan ngayon. Opo. Itong 1,000 pesos lang na budget Yes. na ibinigay ng House Opo. sa CHR. Paki-explain nga po ito dahil may mga nagagalit, meron naman sinabi, tama lang yan. Ang maliwanag po dito kasi House version ng bill, ang General Appropriations Act po ay isang batas. Ito ang nagbibigay pondo sa mga bawat ahensya ng gobyerno. So lahat dadaan dito. Ang nag-allocate po ng budget natin ay ang House of Representatives at ang Senado. Together they're called the legislature. So sila ang may hawak po ng power to allocate resources or in this case money to the various government agencies. So, ang nakikita natin dito, yung House version. Kumbaga, alam natin sa paggawa ng batas, no? Dalawang version yan. Isa sa House, isa dun sa Senado. Pagkatapos, kung hindi siya magkatugma, magkakaroon tayo ng tinatawag na bicameral committee conference. Tapos doon, yung mga representante ng Kongreso at mga representante ng Senado, uupo sila, magdidiskusyon at magkakasundo kung ano yung magiging provisions ng magiging resultang batas. So sa ngayon, ang nakikita pa lang natin ay yung dun sa House. So medyo nakakagulat lang yung mga reaksyon, no? Kasi, pero kagulat-gulat din naman. Halimbawa, hindi naman often nangyayari ito na ang Kongreso ay magbibigay ng maliit na budget. Nangyari na to dati, nung kapanahon na ni FVR, di ba? Tsaka ang sabi, yung nga, galing ako ng MTRCB na kapagkwentuhan ako sa mga dating board members, years ago nga daw po ay 0 at piso ang inaprubahan ng Senate naman for MTRCB. So parang may mga zero budget nga daw na ang ipinapasa ng Congress, parang ganon. Effectively, ang nangyayari dito ay magko-close yung operations kasi walang magbabayad ng sweldo, walang magbabayad ng operational expenses, kuryente, etc. para dun sa ahensya na yon. Effectively, parang pinasabi nyo magsara na kayo. Ayun ba yung gustong ipahiwatig po ng Kongreso? Yes, it's a statement, no? Malaking pasabi ito na the Congress is not happy with the way the CHR is being run. So, may pinpoint naman natin na merong political na ugat, pinag-uugatan itong problemang ito. Kailan po ba nabuo itong CHR or Commission on Human Rights? Actually, nauna pa nga ito dun sa ligang batas natin eh. Nauna pang CHR? Kasi nagawa ito through executive order ni dating Pangulong Aquino nung meron siya pang residual powers to legislate. Kung matatandaan ninyo, during the Freedom Constitution ng 1986, may power si President Cory noon gumawa ng batas kasi inabolish niya yung batasan. So, nung may capability pa siya mag-create ng batas, ginagawa niya through executive order. Kaya executive order nag-create ng CHR. So, dun siya nagawa. Nauna pa siya dun sa Constitution. So, yung Constitution natin naman, nagsasabi na dapat merong Commission on Human Rights. So, inadopt na yung ginawang CHR ni Presidente Aquino at ito ang pinagpasatupad natin sa saligang batas. Okay. Sino po yung chairman nung CHR na yun? Mula nung binuo yun? Si Mary Concepcion Bautista. Siya yung unang Commission on Human Rights na head at the time. Tapos,
Si Gascon, kailan pumasok yun? Itong panahon na 10? 2015 siya naging head ng human rights. Pero saan siya galing bago siya maging head ng human rights? Si Chito used to be dati wala pang party list. Pero merong tinatawag na yung precursor ng party list, naglalagay sila ng mga representante sa Kongreso ng mga special interest groups. So si Chito was with the House of Representatives dati representing the youth. Kumbaga siya yung dating Bam Aquino. Pero party list equivalent. Except noon, bago nagkaroon ng batas tungkol dun sa party list, walang pondo yung mga congressmen na yan. Wala silang pork barrel, ganon. Parang saling pusa sila. Pero may capability sila gumawa ng batas. So si Attorney Gascon, kasi he's a lawyer, he also was the SecGen, if I'm not mistaken, of the Liberal Party. Okay. So, stalwart siya of the party of President Noynoy Aquino. So, nung time din ni President Gloria, I understand he was looking for a position. Hindi ko maalala kung ano yung position niya at the time. But most of the time, he has been with the Liberal Party. So, ano po yung sinasabi niyo kanina na malalim ang pinag-uugatan? Well, from yung conversations namin, syempre nagtanong-tanong din ako sa ibang mga kongresista na kilala natin. Ang malakas na mensahe dito is the problem isn't the CHR. Kasi kung gusto nilang i-abolish, pwede naman silang gumawa ng batas at i-remake yung buong komisyon. Of course, wala nang oras. No? Kailangan talaga mauna i-enact yung budget. Kasi kung walang mapasa na budget law for 2018, i-re-enact lang natin yung budget ng 2017. At alam naman natin na nung pumasok ang ating Pangulo, ang ginagamit pa yung budget na naset nung panahon ni na Pangulong Aquino. At hindi na po ganon, hindi na tugma ang vision ng Duterte administration dito sa administration Aquino kung saan na-enact yung lumang budget. So meron tayong maraming mga infrastructure projects, maraming iba yung visions natin para sa ibang mga ahensya, katulad ng DSWD. So, kung ma-re-enact yung lumang budget, medyo mahihirapan yung mga taong na itugma, na i-assign ng Pangulo sa mga ahensya natin. So, necessary na maipasa yung budget. But the Congress, gusto naman nilang magpadala ng malakas na mensahe na ang CHR ay hindi sila masaya sa liderato ng CHR, not necessarily with the CHR. Kasi wala namang pinag-umpisahan eh. They could have given a bill or they could have started proceedings, pero wala pa tayong naririnig na bill na baguhin ang CHR. Di siya pwedeng ma-abolish dahil nasa saligang batas siya. Pero pwede nating palitan. Okay. So ganun yung nakikita natin nangyayari. Walang danger akong nakikita na hindi mapopondohan ang CHR dahil maliwanag naman na sinasabi ng mga senador na sila nang bahala. Tapos syempre may BICAM pa. So sa BICAM, magdidiskusyon pa yan. So it's early to say na walang budget ang CHR. Kumbaga nagbibigay lang ng statement ang Kongreso. Bakit ba? Kasi po ganito yan di ba? Sabi nga ni House Speaker Pantaleon Alvarez sa interview niya, kapag may namamatay na mga kriminal, maingay daw ang CHR. Yes. Pero pag mga inosenteng biktima, halimbawa yung sa Bulacan, yung namasaker na pamilya, Correct. ang natira lang yung tatay, tahimik sila, wala silang ingay. Oo. Sino ba ang pinoprotektahan ng CHR? Sino lang ba yung pwede nilang ipagtanggol? Malawak kasi yung batas ng CHR. Like I said, nung na-enact ito, wala pa nga yung 1987 Constitution eh. Pero, in general, dapat walang pinipili. The reason nagko-concentrate ang CHR dun sa state authorities, kasi yun usually ang naitutukoy ng human rights abuses. State authorities, ibig sabihin kunyari, pag may inabuso ng Estado, ng police, or agents of the state. Yan. Ano yung iba bang agents of the state? Agents of the state, general rule yan, law enforcement, o kaya yung mga sundalo. Okay. So kasi sila yung lakas ng Estado, sila yung lakas ng gobyerno, sila yung forces So of kapag the may government. inabuso na Pilipino ng state agents of state, Yes. papasok ang CHR. Yes. Pero sabi naman daw ni
House Speaker Alvarez, nakalagay sa konstitusyon, hindi limitado doon To lang, state authorities. kundi oo. sa lahat ng Oo. tao. Kasi the reason nagko-concentrate rin ang CHR dun sa nililimita nila to the state authorities is kasi pagka yung common crimes, halimbawa isang citizen pumatay ng isa pang citizen, hindi naman gobyerno yung isa, ay tinatawag dito parang common crime. At ang primary jurisdiction sa pag-imbestiga dyan ay ang law enforcement agents natin. Magkakaproblema lang pag yung law enforcement agents na ang iniimbestiga natin. So yung pagka sila, who is going to police the police? Diba? Yun yung tanong. Normally, kunwari, may PNP dyan, pwede naman silang imbestigahan ng NBI. Pero kung polisiya siya ng estado na i-oppress ang particular segment ng ating lipunan, then mawawalan ng lakas ang kahit sinong state authority mag-imbestiga sa sarili nila or sa sariling estado o sa sariling gobyerno. That's why may parang autonomous, semi-autonomous or independent status yung komisyon ng karapatang pangtao. So nag-feel siya ng need talaga. So hindi pagka problematic sa jurisdiction kasi kung pati yung common crimes iimbestigahan nila. Kaya nagko-concentrate sila doon sa mga Yes. naubuso ng gobyerno. Oo, pero may iba pang legal theory na nagsasabi hindi lang estado pero state-like authorities. Katulad Kasi ng? sa international law may definition ng state at ang state may personality under international law. Pero may iba pang mga may personalities under that. Halimbawa, simbahan. Yan. Tinday lang po bakit kapag may namumulestya na bata Mismo. ng mga pare, tahimik po yung CHR, sakop din pala nila yon. Sakop nila yan. So, yan ang magandang tanong para sa Komisyon ng Karapatang Pangtao. Hindi ba kayo gagalaw? Kasi ang simbahan, although individual yung mga dioceses, meron silang sariling personality, may estado din sila, 'di ba? Ang Vatican ay sa separate state. At meron silang control or hold dun sa mga dioceses dito sa Pilipinas. So pwede natin talagang tanongin, CHR, ano bang gagawin ninyo tungkol sa mga abuso dito? O meron pa, multinational corporations. Halimbawa, abroad, meron ng mga human rights na activists at saka yung mga counterparts ng Human Rights Commission natin na nagdidemanda sila against multinational corporations for things like pollution o yung labor oppression, mga ganon, na nag-violate din ng karapatan pang tao. Pero hindi natin nakikita yan dito sa CHR natin. Halimbawa, pwedeng sakop din ng CHR yung mga OFWs natin, gano'n? Yes. Kahit yung mga nasa abroad. Hindi, kasi ang jurisdiction ng CHR is nandito. Okay. So kung kunwari may multinational corporation dito, tapos inaabuso yung mga employees niya, pwede silang mag-fact-finding, pwede silang mag-imbestiga. Halimbawa po, agency dito ng OFW, nag-deploy sila sa ibang bansa. Pero kung yung agency, Andito. multinational siya. Multinational. So kung local lang siya, pwede rin police kasi ang mag-investigate yung mga labor authorities natin, mga ganon. So, pero tandaan din natin ang Komisyon ng Karapatang Pangtao ay fact-finding lang. Ibig So, sabihin, hindi sila nagpo-prosecute, hindi sila yung mismong nagdidemanda. Pwede silang mag-act like a complainant. Pero doon ka pa rin pupunta sa DOJ. So, hindi sila nagde-decide ng mga kaso. hindi sila pwede manghimasok sa DOJ. Hindi. So, bilang complainant, pwede silang mag-file ng complaint on behalf of dun sa mga naaabuso. Pwede silang tumulong ng ganon. So, hindi po ma-abolish ang CHR. Hindi siya Kasi nasa saligang batas yun. Pwede siyang baguhin with the new law. Dahil ang problema ay nasa liderato. Yes. Dahil importante ang CHR. Yes. Kaya Kasi lang, nasa saligang batas siya, kailangan meron tayong CHR. Pero hindi kailangan this CHR. na ganitong klase. Pwede nga natin palawakin yung powers pwedeng gawin ng Kongreso yon. Pwede nilang tanggalin yung current CHR tapos i-revise yung buong setup niya. It will still be an independent commission. Sino magtatanggal ng CHR? Congress. Pero there has to be one. So if they're going to remove this, they're going to have to put in a Magre-replace commission sila, on mapapalit human rights sila. pa rin. So, kaya nga at saka, so nakikita rin natin na yung ginagawa ng House is
parang political strategy na they send a strong signal. It doesn't mean na titigil sila dito, no? It's also a signal na, we're looking at you. We are going to review your budget next time around, and we're also going to look carefully into your enacting charter now. Pwede namin kayong dagdagan, pwede namin kayong tanggalan. So, Pwede bang nilang palitan yung pangalang CHR dahil parang basang-basa na yung pangalan na yun na Pwede rin naiinis ng naman. tao Baka pwedeng Tagalog na lang na parang tagapagtanggol ng karapatang pantao. So tagapagtanggol ng TKP. Karapatang pantag TKP. TKP na lang. So pwedeng hindi na CHR, TKP na. Pwede kahit ano ang gusto ng Kongreso. Hindi naman limitado yung powers nila to name or rename yung commission. Since dahil sinasabi ng Kongreso na hindi ginagawa ng CHR yung kanilang trabaho, lalo na yung kanilang liderato na si Attorney Gascon. Ang halimbawa, Pwede ba siyang mag-resign? pwede siyang Tanggalin? mag-resign. Paano po? Hindi ko nakita na nandun siya dun sa list of impeachable officers. So, pwede siyang kasuhan. Kasi may tenure siya, may term siya, parang 7 years yung term niya. So, kung tatanggalin siya before those 7 years, ang kailangan may reason, may cause. So, ano yung mga causes na yun? Yung mga nasa violations ng oath of office niya. Yung hindi siya sumusunod sa patakaran ng civil service. Ano pa ba? Syempre, yung kung meron siyang nakomit na crime, pwede rin siyang matanggal. Sinasabi po kasi ng ilang mga kababayan natin at ibang mga nasa politika din na nagiging itong CHR parang nagiging para sa pansariling interest na lang. Parang pinupolitika na. Exactly. Kasi halimbawa, nung hindi pa Pangulo si Pangulong Duterte, merong Kidapawan Massacre. At yan, state authorities yan. Kasi mga pulis ang inaakusahan dito. Ano nga pala nangyari dyan, Atty? Ito yung mga magsasaka, may drought kasi noon sa South Cotabato. Nanghihingi ng bigas, di ba? Pumunta sila dun sa warehouse ng NFA. Okay. At doon, humihingi sila ng bigas. Galing sila sa ibang city, no? Pero dun sila sa Kidapawan pumunta kasi wala silang nakuhang tulong dun sa kanilang lugar. So, marami sila. Tapos humihingi sila ng bigas dahil nga, gutom na sila. Ang reklamo nila, maraming pinaparatang sa kanila na requirements, kailangan magpalista sa barangay, kailangan mapatunayan kung ano-ano sila. Siyempre, mga magsasaka ito at gutom. So, nagkaroon ng violence. Oo. Ayon dun sa investigasyon, naunang bumaril ang mga pulis. 2 magsasaka po ang namatay, marami pong nasaktan. Tapos, on the other hand, meron din daw naman nasaktan sa side ng pulis natin. Ayon dun sa investigation naman ng Komisyon ng Karapatang Pantao under Chito Gascon, kasalanan daw ng mga farmers. Ganon. Oo, kasi kahit una daw bumaril ang mga pulis, ang nag-agitate daw ang ating mga magsasaka at inengganyo daw sila ng mga leftist elements, kaya daw sila nagkagulo. So, ang New York Times na hindi natin kakampi ngayon ay umangal din, naggawa ng article at sinabing katakataka naman ang pronouncement ng CHR na kakampihan nila ang mga pulis na napakalinaw naman dito na mga gutom na magsasaka ang mga biktima dito. At saka may dala silang mga bata, naalala nyo? May video na yung binaril-baril yung mga pagsasaka natin. In fact, after that, ang DSWD Secretary at the time, si Dinky Soliman, ay humirit pa na, bakit nyo sinama yung mga anak ninyo sa rally? So, isip-isip ko, hindi nyo yata naiintindihan na mahihirap itong mga to. Walang yaya yung mga yan, walang pag-iiwanan yan. These people are so poor. Kaya nga nandun sila sa rally kasi gutom na sila, tumingi lang sila ng bigas. So, paano po yung walang nakamit na hustisya yung mga magsasaka, Kidapawan farmers? Wala pa, kasi kindir nga sila Kindir nga yung pulis. Although, I understand na nagpadala naman ng bigas. Naalala nyo yun? Nagpadala ng bigas si Mayor Duterte at the time sa mga magsasakang to. Nagalit pa yung mayor ng Kidapawan, wag daw silang pakialaman.
So, yan yung resulta ng politika. So nakakapagtaka po, noong lumang administrasyon ang kinampihan ng CHR yung police. Yes. Ngayon naman, Baliktad. talagang Correct. sobra nilang kinukundina ang mga kapulisan Yes. na wala ng benefit of the doubt, yung tinatawag na gano'n. Hindi lang yun. Hindi pa sila nagko-conduct mismo ng kanilang fact-finding. Meron na silang judgment. Kasalanan ng pulis. Kasalanan na kagad ng mga pulis. Pero on the other hand, tayo din, kailangan din natin tignan ng PNP kasi nahihirapan din ng mga pulis natin. Wala silang lawyers O wala silang PAW ngayon kasi yung PAW kumampi dun sa mga victims. So, yung right to counsel, kailangan protektahan din natin yung ating kapulisan. So, ngayon, it's not as clear as before kasi hindi pa maliwanag yung mga facts, meron ng hatol ang Commission on Human Rights. So, dun nagiging controversial ngayon si Chairman Gascon. Meron pang ibang mga concerns like Hacienda Luisita. Ayan, opo. Na meron din state authorities involved. Oo naman. Kasi dumating yung mga pulis. And syempre, ang pinotektahan ng mga pulis ay yung may-ari ng hacienda. So, hindi yung mga workers na nag-agitate na i-distribute na sa kanila yung lupa nila. So hanggang ngayon po wala pa ring hustisya yung nangyari sa Wala pa Hacienda rin. Luisita. Wala pa rin. So siguro, yun din ang tatanungin natin. CHR, Sinong kinampihan ng CHR noon? Nung wala Hacienda silang Luisita? ginagawa pa. Tahimik sila noon. Yes. Ayan na nga. So, that's why, yung sinasabi dito ng Kongreso is, partisan kayo. Hindi nila sinasabing Partisan, ibig sabihin neutral. Partisan, ibig sabihin kumakampi sila. Ay, kumakampi sila dun sa... Meron silang stand. Bukod pa nun, hindi naman nasa mandato ng ating komisyon na magsumbong abroad o mag-conduct ka ng lectures abroad tungkol dun sa mga kasalanan ng sarili mong gobyerno. Ay, pakikwento nga po yan. Yung ba yung nagpunta, si Chairman Gascon, before that, nag-lecture din sa, that's another thing, no? Nagle-lecture siya dun sa ibang mga Ateneo students at ang niya is tungkol dun sa mga alleged human rights violations nitong administrasyon na ito na hindi pa rin naman tapos ang mga investigasyon. Halimbawa, nagsasalita siya tungkol allegedly sa mga EJKs, samantalang right now, there are still deaths under investigation. In fact, kung papansinin niya nga, di ba nung una, ang hilig nilang gamitin yung salitang EJK o yung letters na EJK. Ngayon, ang sinasabi na lang nila, stop the killings. Hindi na EJK. Kasi kailangan patunayan mo ang state policy dyan And especially ngayon, kailangan patunayan mo first na involved ang state agents. Ano po ibig sabihin na patunayan yung state policy? Kasi para maging extrajudicial killing, dapat state-sponsored killing siya. Iniutos dapat na... Dapat maliwanag yung utos. Pero ang mga sinasabi lang nila is in-encourage daw ng Pangulo. Sa speech niya. May mga nagsasabi na yung encouragement will constitute a state policy. Posible yon. Pero punta naman tayo dun sa side ng killings. Teka muna, pulis ba ang pumatay? Kasi karamihan ng mga killings na nakikita natin ay riding in tandem. Na matagal nang nangyayari. Hindi lang itong administrasyon na ito. At wala pang patunay kung pulis ang gumawa or state agent ang gumawa. So, kulang yung elemento. So, ngayon, ang pinoprotesta lang nila is stop the killings. Kasi, wala ka rin magpuprotesta habang hindi pa tapos ang investigasyon. Diba? Paano mo sasabihin na state-sponsored killing, hindi mo pa alam kung sinong pumatay? Okay. At sino nagsasabi na state-sponsored killing? Correct. Sino nagsasabi ng EJK? Yes. So, yung mga ganyan, malaking kasiraan yan sa gobyerno natin. Naalala mo, very recently, nagpasa ng batas ang Kongreso, nagtaas sila ng penalties dun sa ilang mga krimen. O isa doon yung Article 154 ng Revised Penal Code na nag-penalize ng false news that affects the interests of the state or its security. So, pwedeng pumatak yun dito kasi kung sisiraan mo ang sarili mong bansa, lalo na sa ibang bansa, pero of course it has to be committed here, no? Pero kung maninira ka sa sarili mong bansa, you're affecting the state interest. Paano na po yan? Si Mrs. Robredo, si Lenny. Isa pa yun, So, pasok siya sa fake news. Oo, pero may immunity ang Vice President. Walang immunity si Chairman Gascon. So, yung mga ganun na acts, pwede namang kasuhan si Chairman.
So, especially kung ngayon, magle-lecture na naman siya at ang ipagkakalat niya ay tungkol nga sa EJ case or magagamit siya ng statistics na hindi totoo, then pwede nating sabihin na, teka muna, you're spreading false news that affects the interest of the state. So, kung hindi man siya pumatak under the criminal laws, pwede natin siyang tanungin or ireklamo under an administrative complaint. Meaning, bakit ka uupo dyan? Samantalang you're not working for the interests of the victims. Kasi maliwanag yan eh. Wala siyang pinagtatanggol na specific victim or ano. Wala naman nagrereklamo pa sa kanila. So, ano yung ginagawa mo na naninira ka sa estado na either wala kang ebidensya, wala kang kaso, wala kang nire-represent. So ngayong 1,000 pesos ang inaprobahang budget ng CHR, susunod naman yung sa Senado. Yes. Okay, syempre, sabi ng mga ibang senador doon, syempre, yung mga kapartido nila, Yes. ang sinasabi, hindi kang ipapahayag, hindi ganyan. So, ano yung mangyayari next step po? Yung BICAM? So, gagawa na yung Senate version ng bill. Ang pagkaintindi ko, dun sa Senate version, yung original na budget nilang ilalagay, 600 million. So, ngayon, mag-uupo na yung mga representante ng Senado at saka representante ng Kongreso. Kung magkakamatigasan sila, walang maipapasa na General Appropriations Act. Okay. Therefore, i-re-enact yung lumang budget Na yung Magkano budget naman yun? ng Aquino. Well, sa CHR, ganun pa rin. If I'm not mistaken, 600 million pa rin. so may makukuha pa rin sila. Pero maaapektuhan lahat ng ibang mga ahensya ng gobyerno kasi mauulit din lang yung budget nila. Bahagi lang, isang batas lang kasi ang GAA eh. So kung hindi magkasundo dun sa isang provision, malamang i-re-enact. Walang maipapasang GAA. I-re-enact yung luma. Sa lahat ng ahensya. Yes. Katulad ng DSWD, AFP, DPWH, yung paano yung build natin. so ano pa lang mangyayari dito? So magkakaroon ng negosasyon. Magne-negotiate sila doon sa BICAM. So tingnan natin kung hindi naman magmamatigas ang House because they've already made their point. Then I think magkaka-negotiation na lang. Okay. Posible namang pwede naman siguro mag-compromise sila na bawasan yung budget. Kasi iniisip syempre ng mga ibang kababayan natin, paano yung mga empleyado ng CHR? Mawawalan ba sila ng sweldo? Kasi right now, hindi nagkakasundo yung mga legal scholars tungkol dun sa fiscal autonomy ng CHR. Maraming nagsasabi na dapat talaga budgetan yan kasi constitutional commissions, well, not exactly a constitutional commission, pero ang existence niya ay dahil nakalagay siya dun sa Constitution. So, dapat parating may pondo yan. Meron namang ibang nagsasabi, it's like an ordinary agency na pwede rin namang gumanti ang House. Pwede naman magsabi ang legislature na, sige, zero budget kayo because may precedent na. Ang tanong lang talaga ngayon is, how much is it going to get? So, I doubt rin naman kasi, dahil nga nagawa na ng House yung puntirya nila eh. Maliwanag na nasabi na ng Kongreso kung ano ang iniisip nila tungkol dun sa liderato ng CHR. I think na magkakaroon sila ng budget. Ang question na lang really is how much. At sana ay kung gaano kaingay ang CHR sa mga killings, maging maingay din sila doon sa mga inaabuso na kasi, mga kaparian. Correct. Kasi sakop pala nila yun eh. Alam mo, pwede rin silang magtanggol dun sa mga lumad. Sa ating mga indigenous peoples na... Nagka-Senate hearing po ba dyan dun sa Kidapawan, Hacienda doon. In the last administration. Pero wala na ng recent ones. So, pero ang isa pa rin pwede nga natin i-inquire sa commission, bakit hindi kayo tumutulong dun sa in the same way na tinatanong natin ng NCIP na hindi rin binigyan na 1,000 pesos din ng budget. Pwede rin natin tanungin sa CHR bakit hindi ba tao yung ating mga ang mga lumad na nangangailangan ng tulong, na pinapaalis sila sa mga lugar nila. Yung mga lumad na or yung mga ibang mga IPs na niloloko ng mga mining companies na hindi naman binabayad yung share nila dun sa mining profits. Yung mga ganon, pwede nilang pakialaman yon kasi human right din nila. Yung mga taong na pipilitan manirahan sa mga polluted areas, pwede kasing kasuhan ng
mining companies for violation ng human rights. May precedent na yan sa ibang bansa. Pagka pinolute nila yung lugar na tinitira ng isang community, hindi rin ginagawa ng CHR yan. Ayun. Kaya pala, ganun ang sentimiento ng Kongreso at Yes. yun ang statement nila, 1,000 budget. Yes. Okay, attorney, ito naman po, mainit din ng usapan nitong si Senator Trillanes. Next. Ano ba tong ano ba tong sabi? ginagawa niya? Ngayon, Itong, di ba nga, syempre yung tattoo, Oo yung nga tattoo ni VM Pulong. Ano ba? May problema talaga tayo regarding Senate investigations kasi dalawa kaagad ang nasagasaan dito. Nakakulong si Confile doon. Tapos si VM, si Vice Mayor Pulong, at saka si Attorney Carpio ay pinatawag samantalang wala pa namang basehan para tawagin sila. Actually, they were requested to attend, not subpoenaed. Talagang nagpunta doon dahil VM Pulong and Attorney Carpio, they respect the Senate, yes. So, they did not, hindi pa nga sila kasi material witness kasi wala pang patunay, wala pang ebidensya, wala man lang nasasabi pa about their involvement in any illegal activities. Halimbawa, pinakaano dyan, si Attorney Carpio, ay lumitaw daw siya doon sa CCTV. So, pinatawag na siya. I think a lot of people go to the Bureau of Customs. So why are you singling out Attorney Carpio? Well, maliwanag naman na sinisingle out ni Senator Trillanes si Attorney Carpio because he's a presidential son-in-law. Wala ngang nasasabi na particular case or complainant against Attorney Carpio. Meron yung mga sinasabi nitong witness nila, but even the witnesses, wala siyang personal knowledge. Kumbaga, chismis. Gano'n naman siya, mahilig sa chismis. Attorney, ano naman po itong patungkol naman sa kanya mga offshore bank accounts? Ayan, very interesting yan. yan. Sige nga po, Parang masaya yan yung mga bank deposits ni umano ni very good. Senator Trillanes. Yung alleged bank deposits ni Senator Trillanes ay mga dokumento na lumitaw sa social media, di ba? So, merong naglabas nun. So, syempre, maraming nagtanong at maraming magre-repost din yan. Kasi it's very interesting. Dahil si Senator Trillanes, as we know, challenge niya si candidate then at the time, Rodrigo Duterte, na meron siyang bilyon sa kanyang bank account. In the strategic play, natalo si Senator Trillanes because even with the waiver, wala siyang napatunayan na may billion dun sa account na yon. So ngayon, the tables are turned. Meron na ngayon lumilitaw na allegedly, bank accounts ni Senator Trillanes, allegedly containing about, let's say, roughly about 50 million. No? So may issue ngayon sa SALN, dideclare, assuming na totoo yun, dineklara ba niya yung mga offshore accounts niya? Assuming na totoo yun, can he do what candidate Rodrigo Duterte did and issue an authority to inquire into his bank accounts? So, ang ginawa ni Senator Trillanes is gumawa siya ng waiver. Allegedly wala tayong personal knowledge kung talaga nagbigay siya ng waiver. He announced it. Allegedly nagbigay siya ng waiver, generic yun. You can inquire into my bank accounts. At binigay sa Kahit sino? Well, I think binigay niya sa Anti-Money Laundering Council. Yung waiver na to inquire into his bank accounts. Na pinapayagan ng AMLAC. Normally kasi ang AMLAC can look into your bank deposits. Kaya lang, kailangan meron tinatawag tayo na predicate crime. So kasi money laundering yan eh. Usually, kaya ka naglo-launder ng pera dahil illegal yung pinanggalingan yan. So, kailangan patunayan kahit minimum evidence lang na merong krimen na nangyari, like corruption, kidnapping, mga ganon, bago may consider na money laundering yung ginagawa mo. In addition to that, pwede rin naman kumuha ng court order, kukuha ang AMLAC ng court order para mag-inquire into your bank accounts. Pwede rin yung only on their part, kumbaga ex parte. Tapos, another way is that you can authorize the AMLAC to look into your accounts.
So, yun ang ginagawa ni Senator Trillanes. Nagbigay siya ng waiver na, sige, kung may mahanap kayong bank account. Ang problema, he limited it first to his alleged offshore accounts, which he says, offshore sa ibang bansa. which he says hindi naman daw totoo. So, ang problema, in order for the AMLAC to be authorized to look into those accounts, kailangan meron ka pang permission from the country where those accounts are located. Okay. So, kunwari nasa US ka, meron dun yung accounts. Now, signatory tayo, both countries, to the International Anti-Money Laundering Convention. Basta may agreement tayo, kasali tayo doon. Tapos, ang US, hindi ko sure kung kasali ang US dyan kasi as a matter of course, ang US hindi pumipirma ng treaties or conventions. So, assume natin na party ang US at pumayag sila, they still have to compel yung bangko, which is not government, na buksan nila yung account. So, kailangan pang may order. That's assuming na pumayag yung gobyerno ng kabilang bansa. Now, you can shortcut the whole thing. Senator Trillanes can just give the AMLAC a special power of attorney to inquire about the bank account. O humingi kayo na at I issue a special power of attorney for so-and-so to obtain a statement of accounts from this bank. Pag ganun, wala nang gobyerno. Tutuloy na sila dun sa bangko, kukuha na lang ng bank statement. Diba? Ano yung history nito? Bank statement for the last 6 months. Kung magbigay ng SPA si Senator Trillanes, which he did not do. So waiver, wala rin, hindi naman hindi yun. Mahirap pa rin. Oo. Even assuming na valid yung waiver niya, even assuming na tatanggapin ng foreign country yung representation ng ating Anti-Money Laundering Council, mahaba yung proseso na yon. So, he's either delaying these proceedings or it's a show. Malamang show po. Oo. At ano po ang komento nyo naman dun sa ididemanda daw po niya ako at saka si Sir Erwin Tulfo ng libel. Hinamon ko na nga po si Senator Trillanes Bring it. Oo. Sige, tuloy nyo. Itutuloy daw niya. Pero ilang araw na nakakalipas, wala pa rin siyang ginagawang hakbang. Well, ako tinignan ko yung statement niya dun sa isang news, nakita ko yung news item, Ang sabi niya, even if I'm sure that their anong tawag doon? Parang yung kakampi doon sa Department of Justice ay magdi-dismiss lang ng kaso, I will still file it. So, meron na siya kagad na disclaimer. Oo nga In other words, kahit siya, if you say something like that, you're not sure of your case. Paano yan? Attorney, sa ombudsman na raw siyang magsasampa ng kaso. Bring it. Kasi, it will depend talaga kung anong interpretation. Normally kasi ang ombudsman investigates graft cases only. So, pero malamang ang implication nito is that this will be an administrative case na din sa administrative liability for committing siguro to dishonesty, parang ganon, in relation to a libel charge. So, well, medyo mahihirapan siya dyan given that the president himself also used the same information. So, kung may administrative liability everybody but the president has done it, this is now a question of what standards we are imposing on lower ranking people compared to the president. Diba? Parang equal protection. Hindi natin of course the president is immune, but in effect nung pinatulan niya yung information na yon, it's as though he's saying, well, why not? Diba? So the same will apply to you. If you can be drawn into a discussion concerning those documents and you posted them in relation to an ongoing discussion, then what is wrong with that? That's number one. Number two, Senator Trillanes is a public figure. Sa libel kasi, 'di ba, ang definition ng libel is a malicious imputation of a crime, vice, or defect. Now, assuming imputation ito na meron siyang ginagawang mali, kailangan sabihin ng imputation, attorney? Parang accusation without directly accusing him. So, hindi mo sinabi sa kanya. Pero sa pahayag mo, parang meron kang sinasabing ganon. So, in his case, public figure siya.
pagka malicious, sa libel kasi, di ba, malicious imputation of a crime, vice, or defect. Assuming na may imputation kasi may salita or meron kang ginawa, like pinost mo yung information, tapos yung information na yon tends to make it look like meron siyang ginawang mali. Ang kailangan patunayan niya is may mali siya ba yung pagka-post ninyo. Unang-una, if it's a repost, malabong may malis yan. Kasi ibig sabihin, somebody else had already published it or posted it. That's number 1. Number 2, kailangan yung pinost mo yon knowing very well that it is false and that it will destroy his reputation at ginawa mo pa rin. But at the time that it was posted, di ba, pwede natin, he still has to prove na may mali siya yung pagka-post na yon. And that is a matter of, that it is a burden for him to prove. So, tingnan natin kung kakayanin niya. My guess is, Senator Trillanes is similar to Congress, na he's trying to make a point, not necessarily trying to win his own case. Naku, wag mo naman ikumpara daw sa Congress yun, baka magalit sila. Ay, oo, tama. Pasensya na po. Hingi na akong pamumanhin sa buong Kongreso. Yan na nga po, Senator Trillanes, dahil palagi ka ng mga nag-show dyan sa pagpapapreskon mo, antayin ko po ang inyong isasampang kaso sa ombudsman na daw. Okay, well. Attorney, paki-invite po ulit ang ating mga ka-DDS. Una, pakibati po yung ating mga OFWs. Ay, kumusta naman ang mga OFWs natin? I understand na marami sa kanilang nanonood at nakikinig dito sa programa mo. Yes, attorney. Halimbawa, meron silang katanungan na patungkol sa mga legal na bagay. Baka pwede silang makahingi ng libreng advice sa'yo. Well, madalas kasi nag-Facebook Live ako dun sa Facebook page. So, yung mga current matters regarding that, nadidiscuss namin. Sumasagot kami parati ng tanong dun sa live. Pero mostly, pagka OFWs, nire-refer namin sila kay Thinking Pinoy. Tama. Kasi hina-handle niya talagang OFW concerns. Tsaka ang OMWA. Yes. Under Yusek Sara Ariola. Yes. Kamusta si Yusek Sara? Busy siya. Oo nga eh. Lalo nga po dahil naapektuhan nating mga kababayan ng Hurricane Irma sa British Virgin Islands. Andun nga siya ngayon. So, tumutulong. Thank you, attorney. Maraming salamat din. At maraming salamat po mga ka-DDS dahil dyan po nagtatapos ang araw natin. Sana po ay nabigyan kayo ng linaw sa proseso, sa mga dinadaanan ng bawat gobyerno, institusyon, at sa mga issue, mga bagay-bagay, mga isyong mainit po dito sa ating bansa. Tayo po ay nagpapasalamat sa PCOO, RTVM, at Radio Pilipinas. Para po sa ibang impormasyon, patuloy niyo pong sundan ang PCOO and RTVM Facebook pages, RTVM YouTube channel, at rtvm.gov.ph. Sa lahat po ng nanonood at nakikinig, maraming salamat po. Ako po muli si Mocha Uson ng inyong lingkod at ito po ang ating DDS Podcast. Happy Sunday! Mula sa palasyo, Straight from the palace. 2 of the most trusted DDS voices have joined forces. Para ihatid sa inyo ang mga kwento sa likod ng balita. Unhampered, unadulterated, exclusive, behind the scene. Exclusive behind the scenes. Programang para sa masa. Ang DDS Podcast.